So, for today, bibigyan ko lang yung mga dadaan sa evaluation ng 3 tips. So, number 1, para makapasa ka sa evaluation is kailangan meron kang energy. So, dapat pagpasok pa lang doon sa evaluation hall, kailangan mararamdaman na ng mga panel na may energy ka, na sigurado sa ginagawa mo. At syempre, dapat nandun pa rin yung pagiging happy dun sa ginagawa. Next is yung composure. So, pagpasok mo doon, pag ina-evaluate ka na habang nagpa-present ka, dapat compose ka. So, dapat ikaw mismo naniniwala ka dun sa mga sinasabi mo at sigurado karamdam mo na totoo yung mga sinasabi mo. Last is content. Content, kasi syempre, kung ano man yung evaluate sa'yo, like kung kasama kasi para sa admin, kasama yung chart, yung proficiency sa work, and then yung self-introduction. For nego, kasama dun yung techniques, story of process, at saka yung role play. So, sa mga bagay na yun, dapat alam mo kung ano yung content ng mga yun. Kung kailangan, ibig sabihin, kailangan, bago pumasok ng evaluation or sa evaluation, dapat inaral mo na lahat yun. So, yun lang para sa mga papasok para sa evaluation. Good luck, and I hope na lahat kayo makapasok.